hello. Magandang madaling araw mga mama kayo dyan, mga kaibigan at mga kababayan ko dyan sa bansa ng Pilipinas. Tingnan nyo, madilim pa, mahangin at malamig. Naririnig nyo ba yung lakas ng hangin? 4 na linggo na kami nagsasagawa ng calving sapagkat tapos na ang dry off. Ang ibig sabihin ng calving, mga mama kayo dyan, kapag ang baka ay nanganak na, kukunin ni Bobby, dadalhin niya dyan sa harapan, at kapag nakita ko, papapasukin natin sa kakot imimilking. Siya nga pala, si Bobby ang farm manager namin dito, at siya ang nagpapatakbo ng farm at alam niya ang mga pasikot-sikot dito sa farm na ito. Ang tatlo kami rito nagtatrabaho, ako, si Bobby, at ang isa sa kasamahan namin na Pilipino. Kapag ang mga baka natapos na sa milking, ang gagawin ni Bobby, isa-isara niya yung mga padak so that ang mga baka ay hindi lalabas. Tapos, pupuntahan niya ang mga ibang baka na hindi pa nanganak at ang nanganak na ay ihihiwalay niya at ang mga hindi pa nanganak ay mananatili pa doon. Mga mama kayo dyan din yung nagpupuna kaya ganito ang suit ko. Dahil kapag minimilking namin ang baka, ang kanilang mga dumi ay napupunta sa face namin sa katawan, kaya iiwasan namin na kami ay napuan ng kanilang mga dumi. Kaya tignan nyo, kaya ganito ang suot ko. Yan. Pag ganyan ang suot, hindi ka talaga malalagyan ng mga dumi ng mga baka. So, dyan lang kayo. Ako ay magtatrabaho na dito sa farm ng New Zealand. Hello, mga mama kayo dyan. Ang oras ay 4:30 ng madaling araw, Wednesday ngayon. Kagabi mga mama kayo dyan, siguro mga bandang alas 2 ng madaling araw, kinuha na ng isang malaking kumpanya dito sa New Zealand ang gatas na nakalagay mismo dyan sa tangke, ang gatas ng mga baka. So, ang gagawin ko ngayon, magbabatwas ako para ang tangke na pinaglagyan ng gatas ay maging malinis at kapag imilking namin ang mga baka, dyan ulit papasok ang gatas na minilking namin sa kanila. So, magbabatwas ako mga mama kayo dyan, kaya dyan lang kayo. Malakas ang hangin, grabe lakas ng hangin. Matapos malamig pa. Lalagay ko ito. Cool water. Dahil ito ang ilalagay ko ng kayo. Ayan, kukunin na ni Bobby ang mga cows sa lugar na kinalalagyan nila, mga mama kayo. Yan ang motor na ginagamit niya araw-araw yan. Kikita nyo mga mama kayo dyan, oh, malakas ang hangin. Grabe ang lakas ng hangin pagkatapos umuulan pa. Kaya araw-araw yan. Ulan, lamig, saka hangin, mga mama kayo dyan. Sabi na siya, patungo na siya doon sa padak na pagkukuhanan niya ng mga bakang imimilking namin, mga mama kayo dyan. Ang mga baka, kayo dyan na imimilking namin ni Bobby. Ay, papasok na sila rito. Ang mga yan. Go inside, girls! What's up? Go inside, girls! Inside! Inside, girls! Yan, papasok na sila rito sa loob. Inside, girls! What's up? Girls, inside! Go! Yan,
mama kayo dyan. Ayan, mga mama kayo dyan. Nasa loob na sila. So, imimilking na namin sila. Sobrang hangin dito, mga mama kayo dyan. Grabe. Grabe ang hangin. Araw-araw ganito ang trabaho namin, umaga't hapon. Yeah, behave, girls. Strong wind and it's raining. You just stay first. Yan mga mama kayo dyan. Matatapos na rin namin nag-milking. Dito ay mga alas 8 na ng umaga Wednesday. Magpa-planwas ako. Lakas na ng hangin. So, pagkatapos ng paglinis ko ng filter, mga mama ko dyan, naglinis ako ng cool water. Then, para lumabas doon sa pot. Pero mga mama kayo dyan, so ito ang ilalagay ko. Kung nakita ninyong lalaki dyan, si Joel yan, tagapagdasinan. Yan ang isa sa kasamahan namin dito sa farm na nagtatrabaho. Siya ang nagpapasuso ng goya. Yung mga goya na isinilang sila ng kanilang mga anak na cows na heifer. Yung mga mama kayo dyan, habang nagpa-plantuas ako, yan ang mga cows, nakatatapos lang sa milking. Habang nagpa-plantuas ako, mga mama kayo dyan, ito naman ang lilinisin ko. Itong areang to. Grabe ang lakas ng ulan. So, yan ang lilinisin ko.
hot water mga mama kayo dyan. Ito naman ang ilalagay ko, cool water naman ang ilalagyan ko ng cool water. Umagat hapon, everyday, yan po ang trabaho namin dito sa farm na ito. Tapos na ako nag-canvas mga mama kayo dyan. Pupunuin ko na lang ito, pati ito yung tangke. Tapos lalabas na ako, maglilinis na tayo sa shed mismo.